GCash Registration at Quick Verification. One day lang, pwede nang ma-approve yung GCash Verified account. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Step 1, dapat mag-download ka muna ng GCash app. Pwede kang pumunta sa Play Store or App Store at hanapin ang GCash. Kapag nakita mo na, pwede mo nang i-click itong install at kapag fully installed, pwede nang i-open. So, umpisa magtatanong ito ng mga permission. So, pag ganyan, sa akin i-allow ko lang yung sa contacts at yung iba pang mga permission na hinihingi dito. This time, i-enter mo na yung cellphone number. Ito na yung phone number na nakalink sa GCash. So, kung may magkapadala sa'yo ng pera sa GCash account mo, yung phone number mo ang ibibigay mo. At kapag na-enter mo na, i-click lang yung next and hintayin ang code na ma-receive sa phone. So, ito yung halimbawa na OTP na ma-receive ninyo. Itong code na to, i-enter lang dito. By the way, kung wala kayo na-receive na code, i-click lang tong reset code. And then, proceed tayo sa next step. Tatanungin ka muna ng GCash kung new account ba to or recover account. Ano yung kaibahan ng dalawang account? May pagkakataon na possible meron ka ng GCash account dati. Tapos, kung gusto mong i-recover yon at ilipat sa panibagong number, pipiliin mo tong recover account. Pero, kung wala ka pang GCash account dati, piliin mo na yung new account. Or, kung meron kang GCash account at gusto mo ng pangalawang GCash account, pwedeng-pwede, new account ang pipiliin. By the way, up to 5 accounts ang pwede sa GCash. Kada account, isang phone number yung nakalink. So, meron kang iba't ibang phone number or 5 phone number sa 5 accounts mo. So, piliin natin yung new account. I-enter natin yung birth date dito. Are you a Filipino? Sa akin, yes. Click ko yung confirm. I-provide yung mga information dito. Madali lang yung mga information tungkol sa atin lang to. So, katulad nito, first name, middle name, last name. So, ilagay lang yung pangalan ninyo, email address, i-make sure ninyo na tama yung email address, na-access nyo ito, at i-expect nyo na kapag may mga transaction kayo sa GCash or mga notification, pwede ipadala yung notification na yon or yung email nga sa pin-provide nyong address or email address dito. Next, nationality, Filipino. Source of funds. Piliin nyo na lang dito yung pinakabagay sa inyo. Siguro sa akin yung allowance and pension. Next naman ay yung sa current address. So, saan ka nakatira? Ilagay lang dito. Kung pareho yung current at permanent address, i-check lang tong same as current address. So, ganun yung sa akin. Pero kung magkaiba naman, iwanan nyo lang to na naka-uncheck at i-provide information dito. I-click na natin tong next na button. Okay lang na walang referral code kasi wala nang referral code ngayon. Ito yung information na kailangan i-review. I-double check. Kung may mali, i-click itong back na button. And then, scroll down lang kayo. Kapag tama na lahat, i-click itong confirm. This time, mag-set up na tayo ng parang password or MPIN sa GCash. So, i-enter nyo lang yung code dito. Kung gusto nyo ma-double check yung MPIN na ine-enter ninyo, i-click lang to or i-tap itong I na icon. So, ito yung MPIN. I-make sure lang na yung MPIN na yon ay kayo lang yung nakakaalam. At dapat hindi siya yung parang number na ganito, yung pare-pareho or magkakasunod. At suggested din na hindi dapat siya yung birth date or birth year ninyo. Kasi nga naman, baka mahulaan nyo na ibang tao na alam yung birthday ninyo. So, okay na. I-check lang tong terms and conditions at i-click yung confirm. After ko makapag-register, ito na yung confirmation or yung text na na-receive ko sa GCash. This time, kailangan namang i-secure yung account. Ano ibig sabihin nito? Sa isang device, isang GCash account lang ang pwedeng magamit. So, ibig sabihin, kapag na-login nyo na yung GCash account ninyo sa phone ninyo, hindi na to pwedeng ma-login sa iba. Unless, i-unregister nyo to. So, sa case natin, i-register natin yung phone na to for this GCash account na ginagawa natin. So, hintayin ulit yung code. Ito yung code. I-enter lang at i-click ang submit. So, congratulations! Account secure ka na. So, hindi na pwede magamit yung GCash account na to sa ibang phone hanggat hindi natin to ino-unregister. So, this time, pwede na tayong mag-verify. So, umpisa kasi kapag hindi pa verified yung account or ginawa lang natin yung registration, ganito yung itsura niya. Hindi nakiklik yung send, borrow, transfer, at yung marami pang features. So, para magamit natin lahat ng features sa GCash, katulad ng loan, o yung pag-invest, o yung pag-iipon, maging yung pagkapadala ng pera, i-verify na natin ito. At ang maganda pa dyan, yung wallet limit natin, magiging 100,000 pesos, na pwede pang tumaas up to 500,000 pesos. So, i-verify na natin to. Click natin yung verify now. Mag-pop up nga pala to sa GCash account ninyo kada login ninyo. Or kung hindi naman nag-pop up, meron ditong verify now na button sa homepage. Ang requirement para sa verification, ID at selfie. I-make sure na tama yung ID na gamitin, yung selfie, maayos din para mabilis yung approval.
Para sa step 1, i-provide muna natin yung birthday and yung sagot sa tanong na are you a Filipino. I-check rin itong terms and conditions at i-click ang next na button. Ito yung list of ID na tinatanggap, national ID, e-fill ID, yung humid ID, passport, yung lumang SSS ID, maging Pag-ibig Loyalty Card Plus. By the way, kung gagamit kayo ng ibang ID, magkakaroon ng error message na katulad nito, mismatch error. So kahit anong try nyo, hindi talaga yan mag-proceed. So dapat pipili kayo ng isa doon sa ID na nasa listahan lang ng GCash. Sa case ko, Pag-ibig Loyalty Card Plus. So i-scan ko lang siya. So na-approve na, selfie na tayo. Sa selfie, walang halang sa muka. Kung nakasalamin kayo, hubarin, walang mask, walang cap. So mag-selfie na tayo, click ko yung next. Meron nga palang instruction dito sa bandang taas. Sasabihin sa inyo kung kailangan nyo mag-blink, kung kailangan nyo bang mag-close up pa doon sa camera, or stay still, or wag mo nang gagalaw. So kapag okay na, ito na, tell us about yourself. So parang registration kanina, magpo-provide lang tayo ng mga karagdagang information. So meron na tayong complete name dito. This time, yung civil status, mamili tayo. Also yung sa place of birth at yung address na rin natin. Although nabigay na to kanina, pero hinihingi ulit siya during verification or pag-upgrade ng account. So i-provide lang natin. This time, work details. Ito yung karagdagang hihingin sa ating information. Una, employment type. Ito yung sa employment type, piliin ang tamang sagot, depende na rin sa case ninyo or sa employment type na ninyo. Sa role, kung ano yung pinili nyo sa employment type, makaka-apekto sa pagpipilian dito sa role. Since self-employed ang pinili ko, ito yung choices ko. So, mamili lang ako ng isa. This time, nature of work, piliin lang dito. And then, source of funds naman, ito rin yung pagpipilian. Expected monthly transaction, ito yung parang inaasahan mo or estimate na pwede maging transaction sa GCash account mo. So, pili lang ako dito ng below 50,000 pesos. And then, purpose of opening account, ito yung pagpipilian. Last two questions, politically exposed person, may kamag-anak ka ba or close associate ka ba doon? Ibig sabihin yung mga tao na may posisyon sa gobyerno. Sa akin, no. Maging dito sa last question, are you the actual owner of the account? Piliin ko yung yes. By the way, possible makakuha kayo ng error message. Napansin ko na hindi ko pala nasagutan yung sa ID number. So kung ano man yung in-scan ko na ID kanina, yung number na meron doon, yun yung ilalagay ko dito. Halimbawa lamang ito nung ID nga pala. Proceed tayo sa next step. At kapag okay na lahat, kailangan maghintay. Ang sabi dito, pwedeng umabot ng up to 3 days. Pero sa akin, ang nangyari is parang after 20 minutes nakakuha na ako ng text na katulad nito. Congratulations, your account has been fully verified. Sa case ninyo, pwedeng umabot pa ng 1 day or 3 days nga. Pero sa mga naging experience ko, meron na kasi akong up to 4 accounts sa GCash. Normally, 1 day lang na-approve na yung sa account ko. Make sure ko lang na tama yung selfie, yung ID, at yung maging information na fit ko ano man yung nakalagay doon sa ID na in-scan ko. At kapag okay na, ganito na yung magiging itsura ng GCash account ninyo, lahat ng features pwede nang ma-access. Yung pag-send, pagpapadala ng pera yan to another GCash, bank transfer or wallet transfer, halimbawa GCash to Maya, pwede. Pwede kang manghiram, pwede kang mag-ipon or mag-open ng another bank account katulad ng BPI, Uno Bank. Pwede rin mag-invest, ito yung pag-invest sa stock market, at marami pang iba. Para nga pala sa limit, automatically magiging 100,000 pesos na yan. Masakaling hindi nyo nakitang nag-increase yung account niyo or yung wallet limit niyo, maghintay lang kayo hanggang sa maging 100,000 pesos ito. Pero pwede nyo pa ito mapataas up to 500,000 pesos. At meron kami ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Pwede nyo nang i-check, maging yung pag-open ng mga G-Save accounts. Meron din kami ginawa niyan. Pwede nyo i-check yung page or channel namin. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!